sa tuang mga live audiences, live na takaroon din sa studio sa DXOI. At ang yun niya, naka-commercial break pa may. Pero at ang yun niya, nga tuang interview. Ako si Raymond Bagono, kauban ang natuang Sir Vincent Paul Laprado. Kami ang host karon sa CPTC School on the Air. So, paminaw mo diha guys. Mag-live lang ta. Sa 0935-728-7875 sa Globe PM o 0939-715-5444 sa Smart Talk and Text o bisitahan ang Facebook page na CPTC Talusan. Reservation CPTC Voting Values Shaping Lives. Make your day. Enjoy the music on 93.5 DXOI. Mga higala, kung saan man din gitawag ng